Kaya nga, eh, kaso... Banana Q. Banana Q. Maruya, banana Q. Di ba pareho lang yun? Hindi, yung banana Q naka-stick. Heh! Pwede bang i-check kung maruya at banana Q pareho lang? Pares nga silang saging, pero naka-stick kasi yung banana Q. Sige lang ba yun? Well, I'm sorry pero hindi ako makakalabas kasi malakas ang ulan. I'm sure may mga baha-baha na naman. Hala, may baha pa nga eh. Yung iba, di ba? Yeah, kawawan may mga kasama natin mga riders. State of calamity pa. Yes. And speaking of mga riders, meron dito nag-message. Ito. Lumusong daw siya sa baha. Lumusong ako sa baha. Bakit siya lumusong sa baha? Anyway. Paano malalaman kung may tubig na pumasok sa engine? Lumusong siya sa baha. Tapos di siya sure kung merong pumasok. Pumasok sa engine niya na tubig. Easiest way is using the dipstick. Ibang bike meron yan, yung ibang bike wala. Takip lang talaga. Ito yung takip ng engine entry pag nag-change oil tayo. So, buksan mo, check mo yung dipstick, yung dulo na dipstick, kung yung texture ba ng oil ay merong water. Now, kung wala, tulad nung sa Ninja natin, walang dipstick yun eh. Ginamit ko yung lotion mo. Yung pump, kaya pala wala akong mga pump. Sa best lang naman. So, ginamit ko yung pump mo. Siyempre, nilinis ko muna. Para walang yung mga... Lotion. Pinasok ko dun sa entry. Tapos, kumuha ako ng oil. Decent quantity to check yung texture. Now, pwede nyo gamitin yun. Kasi, mas marami yan eh. So, kuha kayo dun. Tapos, check nyo yung texture kung merong halong water. Pero, kung kakalusong mo lang sa baha, hindi mo kaagad makikita eh. Lalo kung hindi mo tamaan yung tubig. Kasi, naghiwalay sila eh. I would say, kung hindi ka sure talaga kung may tubig o wala, huwag mong paandarin yung bike. You can wait for it like 12 hours. Makikita mo magchochokolate, merong white. Pero kung gusto mo talaga nang wala, pwede mo nang i-drain siguro. Paano kung meron? Nakita ka. Nga talaga ng water. So, first, drain natin yung oil. Ito yung may halong tubig. And then, maglagay tayo ng new oil. Kahit marami pwede. Kasi kailangan masakop natin yung engine bay eh. Yung buong na malagyan ng bagong oil. Pero kung paanda rin, lagay mo yung oil, then drain mo. Oo. Tapos, one more pa. Ano yun? First yun, diba? Second, lagay ka ng oil. Yung quantity, sakto na dun kung ano yung measure ng bike mo. For example, kung 1 liter yung oil na nilalagay mo sa bike, 1 liter tayo. Tapos, paanda rin siya. Short lang, mga siguro 3 minutes. Para lang mag-circulate. Tapos, makuha yung mga natitira. Then, drain ulit. So, pangalawa na yun, diba? Tapos, yung third, ito na yung oil mo. Lagay mo na ng bago. That's it. Ang gastos dun sa oil? Yes. Kasi naglagay ka sa drain mo. So, naglagay ko ulit drain mo? Yes, ganun talaga. Para matanggal mo yung nahaluan. Saka yung tubig. Tapos, ang sabi mo, mahal? Oo, yung... Magastos? Magastos? Gumamit ka na lang ng yung mga mumurahing oil. Kasi flush lang. Kasi drain niya. Pero yung ilalagay niya na talaga, yun yung kung ano yung favorite oil yung niya. third, yes. Okay? So, alam mo na kung anong nangyari sa lotion. Oo, yung lotion ko. Kaya pala eh. Bili ka na lang ng banana. Yung okay, banana Q Maruya, parang wala. Hindi ko sure kasi. Parehas yun eh. Kasi yung Maruya, may sugar. Pero yung banana Q may sugar. yung banana Q niluluto kasi yun yung sugar niluluto din. Nakaprito. Tapos yung pero, Maruya. alam mo, humihina na yung ulan.
iwan mo na kita. Bahala ka dyan. I-research ko nga yun dito kung paano magluto ng banana Q. Saan ka ba nagbihila At ako? saka maruya. You know what it is. You know what it is. You know what it is. How can you forget? I'm the one that you call. Like, can you come over and do it again? Gave me the address, sent me a text, said this where I live. Said you got me hooked.